Ngayon naman guys, lagyan namin ng bubong. Babalik yung bubong ng aming itong anong tawag yan machine na yan? Heat pump. Kasi nga pinaayos namin siya dahil kung naalala nyo last time is wala kaming heating. So ngayon babalik namin yung bubong niya. Malamig na umaga kami ngayon guys. Ito ang buhay sa Canada. Ito ang buhay sa Canada guys. Malamig. So ngayon, kasi tinanggal namin yung bubong nitong ano namin, heat pump. Kasi nga pinalitan yung bubong namin diyan nung last week. So ngayon, kailangan walang ano dito nakahambalang na ano kasi yung bubong niya dito ito ang kanyang ito ang kanyang stand, so hindi nga sila makagalaw kung andito to, so tinanggal na ni Mr. to. So ngayon ibabalik, tulungan ko siya para mapabilis, pero ang lamig ngayon guys, tingnan nyo naman ako parang gubot. Kasi ito yung jacket kong medyo makapal, kasi yung ibang jacket ko manipis. Labhan ko na lang to kasi ito ang pang araw-araw ko nga. Ayan, talagang ito ang warm na jacket ko. Ayan nga, nakabunit pa, nakahook pa, nakaguantes pa, dahil talagang malamig yun. Okay, so yung isa pa o pipinturahan lang. Ito? Alin ito? Ito. Yung ports. Sahig lang naman sigurong palitan? O lahat pa? Siguro siminto na lang. Ibaba na, hindi na ano. Ito. May silo. Mabigat. Right po. Ito ba mo kasi tinatawag. Hindi yung kabila. Ilahin mo dyan. Baba, nakita niyo ko ako. Sandali. Papasok ko dyan. Tayo lang. Balik ito kasi. Hindi mo mataas niya. Nga eh. Uy. Thank you. Lamig. Okay na. Ito naman. Okay, ito. Isot. Isip na yan? Papatol na. Hindi may shot. Ha? Ayan. Yan, isot na. Ito ka pala. Tapos ihigpitan mo. Yung ano niya. Yung kaya hindi ma-shoot na ano kasi. Ihigpitan ko. So, okay na.
stand niya. Ayan. Ganyan. O sa baba. Ganyan. Dito sa Oh. Ganyan. Hindi siya ano doon. Hindi, hawakan mo. Oh. Kunin ko. Oh. Dami. Takpan ko ang aking lamig. Takpan ko ang aking siya. Malamis ang pang mukha ko. Kunin mo ka pala isip ko. Parehas. Hmm? Basta parehas yan eh. Hindi naman ito yun. Wala na. Sugat na. Wala siyang sugat na. Ang liit yan eh. Dapat ganito kalaki. Oo eh. Oh, isa na. Ayan yata oh. Yan yun. Nakasandal dyan. Di ba? Ganyan? Di ba? Yan yata eh. Saan mo nilagay? Natin ilagay, di ba? Yun, may mga extra po. Ay, tinago na. Eh, ako naglagay. Di ba ako naglagay dyan? Ay, sis. Hindi. Nalagay. May tama eh. Ha? Yan, bakit napunta dyan? Hindi, ayun na, ayun kasi yung dugo. Ikaw kasi. Ayan na, oh. Saan ang pako niya? Wala namang butas nito. Dito. Dito siya. Di ba, oh? Hmm. Ganyan. Yan, ganyan. Okay. Baba mo dyan dyan. Hindi ko siya mababa ito. Yan ang Ganyan. nakataas. Di ba yung butas ng ano niya? Hindi, yung sa sinyal mo dyan. Kataas ganyan? Hmm. Eh di, mataas dyan, bababa dito, hindi straight. Di ba pantay? Hindi naman ganito mababa eh. Mataas yun. Ito naman pantay. Ito, matay. O di baba mo dyan ako. Oo, yan ang bago, oh. Yan ang sinyal mo, oh. Bababa ko. Di bababa, mataas dyan. Hindi, ibababa ganyan. Wala na sa Hindi para ako itaas lang na. linya. Oh, Ganyan na lang. ito ang linya, oh. Oo nga eh. Ganyan talaga siya, oh. Walang linya dyan. Dito dyan. Yung may pako, yun ang ano mo.
na to. Ito yung kabila kasi. Ano kabila? Dito sa kabila. Sa labas. Kung gusto ko pinag... Labas din. Ayan. Dito ka nagpasok sa loob dito, hindi sa labas. Yan o, may butas, may linya. Hindi mo sa labas nilagay. Sa loob. Pinipasok ng loob. Ang butas o sa loob, wala sa labas. Ang pako. Malinis. Kailangan sa labas dito sa ano. Pinapunta ko dito. Bakit? Bakit mababa dyan? Ito mataas dyan. Papasok ni Iggy eh. Kasabihin ko yun, mapasok. Kasi ngayon, sa ilalim pako. Mataas ng konti. Ha? Mataas ng konti dyan. Sige, pasok. Ah, konti. Pasok mo. Nakapasok ba kanina yan? Pasok naman eh. Lahat kanina? Oo. Masyadong ano dyan sa'yo. Oo, okay na. Konti lang. Sige, hindi bali. Ah, pinumbakan mo. Tundo ko. Taas na kayo. Taas na ito lahat. Sobrang pakasin niya. Shit. Pakasin niya. Ito naman nahuhulog. Yan ang pagod niya. Oh, ito ipapa. Wala naman ibang ipako. Yung ipako mo. Yan yung tinanggal mo. Inalis ko yan yung mga sandal. Tinapon ko yan kasi ako na. Kasi, oh. Parang hindi flat.
No. Tama? Okay? Okay. So, tama? Ano yung guhit niya? Oh? Hindi na, tingnan mo itong line, hindi yung guhit. Okay naman. Ayan. Matibay? Para hindi mauuntog yung pupunta dyan. Uy, Sa labas. diba dito? Paano mo siya ma... Tama ba? Oh. Hindi lang. Ano tuloy sa labas na kulay ito? Wala sa loob kasi walang pakuan, walang ano nang Di ba pako sa nilagay ito labas. sa labas rin? Oh, sa labas. Lagay ko ito muna. Ito din. Oo. Punta ka niya. Na ano to pako? Hindi. Unahin mo na dyan. Okay. Hmm. Okay. Ano ma- Kaya sa loob mo siya pinako eh. Ano na lang tayo? Kasi wala nang Oo. bakas ng pinakuan sa loob eh. Oh. Ito oh, may guhit. Ito ba? Mm. Taas mo yan. Yan. Taas mo dyan. Taas. Mm. Yan na. Tama ba ito?
Baba dyan. Taas pa. Ah, tayo ba? Mataas pa eh. Okay na? Dali. Ito ang packing niya eh. Tawag, hindi, tingnan mo ito sa dyan, sa kabila. Kaya nga oh. Di ba ito? Oo, para maliit lang natin. Hulog. Hindi mo na ba? Baba mo ang konti. Kina. Yan ba? Ay! Maganda yung pagkalagay. Ito muna kay ano mo. Ah, sige. Punta ka kasi kung makita mo. Okay, straight. Okay? Pantay? Ano ang battery? Charge mo. Para extra pa. Di ba dapat itong ano daw eh, lagyan ng spring? Yung labasan ng ano sa ano kasi pwedeng mapasukan niya ng ano, bukas. Hindi mo na pantay. Paglagay. Ha? Mababa dyan. Mababa. Oh. Hindi makapasok yung sampato. Hindi naka-stay. Parang naka-slant siya.
Oo, ilagay natin. Na. Pagtaas mo kasi. Ito, hindi mo ito may bukas. Alin? Ito. Ang gawin natin, ilagay natin, disindanin muna, ilagay natin doon sa labas. Bago natin dito ilagay dito. Kasi ito yung problema nung hindi niya may taas ito. Kaya ang gawin natin, tanggalin natin yung poste muna. Ako sa'yo eh. Na hindi pa tapos, huwag mo nang ilagay. Dati nakatagay ito, pero ito nakalabas ito kasi dito nakalagay. Bakit walang ano ng pako, walang bakas ng pako sa labas? Yun ang ano ko na wala sa labas yon kasi walang pako sa labas eh. Pwede lagay natin sa kabila. Walang trace ng pako. Dali lang yan. Di tulad nito may Oh. butas-butas siya. Oo, pero dyan siya nahirapan nung nakatanggal kaya sabi niya labas. So, itaas natin ito kasi nakalagay na naman yan. Pasok ng gas. Hindi na. Ito lang ang alasip natin. Diyan sa kabila. Matigas. Hindi ko kaya. Ito. Diba? Oh. Ganyan na siya. Bakit ang tinanggal na yung nagpunta? Itong taas? At yung inaalis. Kaya? Bakit walang hindi binalik yung mga ano? Hindi pa kasi. Wow. Hindi nila. Sige, punta ka dyan kabila na hawak. Ganun mo. Balik ka rin. Dito ba ito? Dito ba ito? Oh. Sige na. Tingnan mo dyan kasi ako mababa dito. Tingnan mo ko straight. Hindi ba kasi i-align ko muna yun? Mataas yata dyan.
Tingnan mo ito, may konti siyang ano dito. Hindi siya sa taas. Tingnan mo kung naka-align dito. Sa taas niya, sakto. Yan o yung line. Hindi ko makita dito dahil mababa ako. Hindi ko Imposible naman yan. Ay, Ito. Ayan. mataas masyado yung sa kabila. Itaas mong konti. Ito? Oh, sige pa, konti pa. Iba na kasi. Ibaba natin yan. Ano sa iyo? Mataas ka sa kanila? Mataas dun sa kabila. Ay, shit. Ay, bumasok. Nahulog yung ngipin yan. Yung? Ay, tingnan ko ng isa. Oh. Ay, sus, ayaw. May matanong ko kasi. Matanong kahoy. Hindi pa rin. Ha, ibain ko. Oh, kinamit. Uy. Ay, Pasok na. hindi pa.
Nakapasok aga. Tigil-tigil ka na to. Sino mas bababa ito? Dun sa kanina. Mataas ng konti. Hindi mo, sabi mo kahit hindi. Ano hindi na? Hindi yung ano na. Oh, ano na? Bubong. Isa dito. Jesus. Ano na? Yung isang tubig, yun doon kami pasok. Mataas. Baliktad niya. Ganyan. Hindi pa rin. Balance na. Ganda. Hmm. Ngayon. Anong sunod? Yun. Ano natin? Wala naman. Gutom ka. Walang luto. Pag ilagay mo muna. Yes. Ayan. Ito.
May isang pa lang. Sila yung bumaba mo na sa kapag itaas na dito. Bumaba mo. Dito itaas. Di ba ganyan? Sige, Kailangan mo ng hagdan dyan. mamaya. Hindi ko kasi ayos ko sa sira. Okay na. Itaas natin. Hilain mo sa iyo, bakit ito lang sa akin ay. Di pa ganun itaas. Kailangan po, hindi siya kasi. Ano lang ko naman sa akin. Nakasangga. Nakasangga dito sa... Hindi ito pa. Ay, Nakasangga dito ito. bayaan mo muna. Kaya... Oh, ganyan talaga ka. O kasi itaas dito. Dito siya. Hmm. Ngayon. Hindi, bata ka niya ka. Dito ka. Wala akong dadaanan sa gilid. Dito kasi makainip. Wala. Oh. Sige. Oh. Tama na. Kasi may taas ito. Ito, naka... Sabit. Ngayon itaas ito dahil ito ang ako. Kailangan natin yung Ano kailangan mo? itaas na natin dito. Tulak ba itaas ko ha? Oh. Pwede na. Siya ko pa dyan. Siya ko.
Tulak na. Tulak mo. Oh. Yan. Bako, hawakan mo. Oh. Kasi Okay. nakaanggil dyan. Ito, hindi may tulak. Yan na. Okay na. Oo. Tulak ko pa. Ayan, Okay na. Ay. nagawa natin. Salamat. Oh my goodness. Asawa talaga. Ididikit mo siya. Ay, ito yung connector. Ito yung, Hmm. ito yung tama. So yung usog pa? Kasi kailangan na matamaan ito kasi ito ba napupuno ito. Hmm. Kailangan iusog pa? Oo, yung sub natin. Okay. Ay, salamat Lord. Okay. Okay na. Sige pa. Ayan, okay. Oo nga lang para hindi mabasa yung Oo. hindi mabasa sa basement yung ulan. Saka andyan naman yung Ano? Okay na. Pack mo na lang yan. hawak ka mo muna dyan. Nakani. Ako. Ako, nasira yung ano dito sa kagugubod natin. Ano ba? Oh, Kailangan niya idikit. tutulak dito sa kabila, sa taas. Kailangan mong hagdan. Oo. Tulak mo dyan kasi may konting Hindi na kasi. Medyo hindi ito matama ito. Bakit na? adjust. Tama na. Ay, ito, hindi ba? Kailangan ka ito. Agdat. Di ba, may pako dyan na binibakan natin. Iwasan natin. Ano sa mga tao siguro, pwede mo siyang gawin upuan. Ang ano? Extrang tao, pwede mo siyang gawin upuan. Saan? Corner. Yun ang upuan. Kung alisin yung kayo, kahoy. Hindi kailangan alisin kasi sa summer, Hindi, puputulin ko yan. Alisin ko yan. Palitan natin ng isang ganyan. makikiputulin. Ay, sobra yung... Dapat may kao sa yard. Ako naman. Ako ba naglilinis? Kailangan maglilinis ng... Tulak ko. Hindi lang. Tama na yan. Sige na. Papako ka na. Dito muna. Okay na. Yung bili tumaas ko. Tingnan natin yung distansya. Yan. Yan. Di ba meron tayo? Ito yung sign. Hindi naman siguro yan. Kasi ito nga, oh. Lampas. Ano kasi lang. Ito yung sign ng kahoy na pagkaroon. Palagi kang ako kontra. Hindi. Ito yung nakagayon na kahoy. Ito, tingnan mo. Ito yung breast. Dito sa kabila ka magtingin. Dito yung pinatukan ng kahoy na tagadoon. Usog yan. So, kailangan mo pa ako dito? Kaya nila nga kasi
Check ko. Yan. Ha? Hmm. Ganyan talaga siya dito nakausik. Hindi siya flat. Ayan na. Okay, okay. Hawakan ko. Yan pa yan? Sa labas din? Dito sa kabila. Sa labas dapat. Yung isa, meron pang isa. Dapat, diba? Tatlo. Yan yata yan. Ito ba yun? Ano? Snake? Ayan yung martilyo. Saan? Yan. Sige, bili ka lang maglupot. Oops. So that's it for now, guys. Yan, nabubungan na namin yung aming nabubungan na namin yung aming heat pump. So at makikita niyo sobrang lamig. Grabe, ang hangin. Sobrang lamig. So pasok na muna ako para magluto. Okay. Thanks for watching, guys. Okay. Pasok na ako dahil sobrang talaga lamig. Tingnan mo na ang mukha ko. Ang ilong ko ang pulot na na. Super. Pasok na ako. Tapos na rin si Mr. So, thanks for watching.